may hapon mga ka-shoot. Ready na may tawakan ka-shoot. Ready to rumble. Basta mga ka-shoot. Paano may? Karang impake na may. Para na niskon. Para Israel eh. Wala yung pagkaon ng gano'n. Palestinian na muna ito. Palestinian na muna. Kauya mo na ng wala-wala. Kadato ko ng kasura. Kako nagbalak. Ismael Bonoy. Hi! May okto! Ito na kita! Kabaksan mo ay! Kayo na yan. Ay, mami, kanino pa. Hi mga guys! Wala guys. Guys, busy kayo. Wala guys. Yeah. Guys, wala usap. Why Joy? Why Joy? Insting na ba? Subject na yun. Ay, lakad. Magawa na. Uy, Pasyo! Ilang gabi! Ako rin doon! Paliti na! Okay. Dal. Pati rin doon. Oh, marapit. Bye-bye. May ramang tayo. Lama kayo, Jesse, magyapong kalanda. Ako din na magpalit? Uwang yung palit! Uwang. Lakay ito, Jesse, lamo ni ba? Yung Jesse mo ito. Bata nga, hindi ka punto. Karasin ko. Yan mo na karoon, ipon na Ben! Ano na karoon na Ben? Lagi mo ako na? Adi ka. Kuha lagi na ikaw. Tapos hapon, usap ko balik. Ulang balik. Kaya ako rin. Apel na lang na. Apel kami. Hukad. Wala kitawag ka ng ganado? Ganado na disin. Okay no. Sa kubato. Kaya lamay-lamay na ito ka? Hindi ako ganyan. Porque kung dadalagin, wala kong limutin yun. Sayang kayo, huwag kayo kong kaabot. So na. Ay, magkabat. Ingon. Ingon, magkabat. Magkakain siya tuhod god kay kanya paludhan mo ganyan. Ludhan. Ano na lang? Yan! Tara ka! Patay mo ginudan kita tagay katutaw ka. Huwag ko kaabot dire. Ay magabot. Ano mo pa? Ako di binudan mo kay katutaw. Namila, ba